Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 7, which is HTML Forms Part 1. So let's get started. HTML Forms. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, the form element. Number 2, the action attribute. Number 3, the target attribute. Number 4, the method attribute. Number 5, the get and the post method value. And lastly, the name attribute. So without further ado, let's demonstrate what are HTML forms. So basically, kapag sinabi nating HTML forms, ito yung mga nakikita natin sa mga web pages. For example, sa tuwing naglalagin ka sa Facebook at pinoprovide mo yung iyong username at yung password, yung area kung saan ka nagpo-provide ng yung username at password ay tinatawag nating mga HTML forms. Ito din yung area kung saan kapag gusto mo mag-register ng account, yung kapag fill upan mo yung first name, yung last name, at yung ibang personal information mo, again, that is an example of HTML forms. And kapag for example, gusto mo mag-rant sa Facebook at may pinost ka dun sa parang text box at meron kang button na pinrest doon, which is yung post, that is, again, a part of HTML forms. So, in short, HTML forms is used to collect user input. The user input can then be sent to a server for processing. Ibig sabihin, kapag meron kang i-fill out na laman doon sa mga HTML forms na sinasabi ko, lahat ng mga data na yon will be sent to the server. Bakit kailangang i-send sa server? Siyempre, para meron tayong ma-process. So, how do we define an HTML form? Very simple. So first, I'll create a new file and I'm gonna save this as form demo.php. And then, next, dito talaga kailangan na natin ng HTML boilerplate at kailangan na rin natin siyang lagyan ng mga laman. So, sa ngayon, hindi muna ako gagawa ng PHP delimiter kasi ang topic natin ngayon ay all about sa mga HTML forms. So, wala kayong makikita ang gagawa ko ngayon ng PHP sa ngayon, To start a form, ang kailangan lang naman natin gawin is to declare a form tag by opening a form and then closing the form tag. That's it. That is how we declare a form. Ganun na ba kasimple? Yes. That's it, Kailangan mo lang magbukas ng isang starting form tag at kailangan mo lang isara yung ating end form tag. Now, an HTML form contains form elements. Pag sinabi nating form elements, ito yung mga binanggit ko kanina, kagaya ng mga text box, yung mga checkboxes, yung mga radio button, yung mga buttons, and many more. So, ngayon, bago tayo, syempre, mag-dive dun sa kung ano yung mga sinabi kong form elements, kailangan muna natin mag-focus, since ito yung topic natin, dun sa form. So, una, kapag sinabi nating form, hindi lang siya dapat ganito. Pero ang point ko kasi kanina, ganito lang kadali mag-declare ng form. Pero kulang pa to. Kailangan pa nating maglagay ng mga specific attributes. So, balikan natin yung HTML. So, sa HTML, pag sinabi nating attributes, ito yung mga property na nilalagay natin dun sa ating mga tags. These are additional property na pagkukunan natin ng mga additional information. So, isa sa mga attribute na pag-uusapan natin ngayon is the action attribute. So, the action attribute defines the action to be performed when the form is submitted. Pag sinabing ganon, ibig sabihin, kapag daw yung form sinubmit or sinend, ano yung magiging action or kanino dapat siya pupunta? Kanino mo gustong isubmit yung inyong data? That is what we call the action attribute. Usually, the form is sent to a page on a server when the user clicks on the submit button. So, for example, gusto nating mag-send ng isang data sa isang particular PHP script or PHP file, then kailangan lang nating ilagay yung ating attribute na action, kagaya nito, at ilalagay lang natin yung pangalan o file name ng PHP file na gusto nating
puntahan or kung kaninong PHP file mo siya gustong isend o yung mga data, no? I am pertaining to the data. Kaninong PHP file mo gustong isend yung mga data. That is how we do it. Okay? So, kapag hindi mo nilagay ang action attribute, okay, iniwan mo siyang blanco, ang default niya is isasubmit niya yan doon sa sarili niya. Okay? It will going to submit the file on itself. The file itself. For example, that would be formdemo.php. But kahit ganun default, no, it's still good to specify yung action na pupuntahan natin. So, for example, gagawa ko ngayon ng isang file at papangalanan natin tong, isasave natin to as formdemo.action.php. So, gumawa ako ng isang PHP file, HTML, okay? And sasabihin natin na ito ang ating formdemo.action. At kukopyahin ko lang to. At gagawa tayo ng heading 3, for example. At doon sa heading 3, dito natin gagawin yan. So, form demo action. Ganito yung gusto kong mangyari. Open lang natin yung ating browser. So, refresh. So, form demo. Ang gusto ko, no, kapag nag-submit ako ng form, lilipat siya doon sa page na form demo action. Gusto kong masubmit yung mga data papunta doon sa PHP file na to. So, ganun yung magiging flow ng ating action. So, form demo, ito yung gagawin natin ngayon. So, kung nagtataka kayo, no, gumawa naman tayo ng form pero wala tayong makita doon sa screen, normal yan, no? Forms are not typically visible doon sa HTML page. So, wala kayong kailangang ikatakot. Ngayon, so since na-discuss na natin yung action, no, again, pag sinabi nating action, ito yung file name ng PHP file kung saan natin gustong isend yung data. Papalitan ko lang muna yung nilagay ko dito. So, gagawin ko tong form demo_action.php. So, dito ko gusto mag-send ng data. Ngayon, we will now going to move to the next attribute. And the next attribute will be the target attribute. So, the target attribute actually specifies if the submitted result will either open in a new browser, a frame, or in the current window. Parang ganito. Kapag nag-submit ka ng data, for example, nung nag-login ka sa Facebook, ano ba nangyayari? Bumubukas ba yung bagong tab? Or naglo-load yung mismong page? If bumubukas yung bagong tab, ibig sabihin, meron kang target attribute. Pero kung wala naman, halimbawa, dun sa mismong page, dun siya nag-reload, and then nagpalit yung UI nung page, no, ibig sabihin, wala siyang nakaspecify na target attribute. Kagaya doon sa link, no, kung naalala nyo pa yung lesson ninyo ng Ahref, meron din tayong target doon. Typically, ako hindi ko pinakikialaman ng target kasi ang default ng target is _self. Ibig sabihin, isasend niya yung data doon sa form demo action pero hindi siya magpapalit ng bagong tab. Ilo-load niya doon sa sarili niyang page, that is _self. Pero if kung trip mo na, gagawa siya ng bagong blank na tab or blank na window, then you have to specify _blank. Pero again, typically, no, hindi ko to pinakikialaman. Pinakita ko lang sa inyo para alam niyo or aware kayo. Okay? So, tatanggalin ko yan. So, ibig sabihin, magdi-default yan dun sa _self. Next, how about yung next attribute, which is dito tayo medyo tatagal kasi medyo importante yung topic na to. Ito yung tinatawag nating method attribute. So, what is a method attribute? The method attribute actually specifies the HTTP method which are either get or post to be used when submitting the form data. Kapag sinabi nating method, ito naman yung way or yung behavior kung paano mo gustong isubmit yung data. Action is yung file kung kanino mo isasubmit, while the method is how will you going to submit the file. So, I'll going to specify here the method, and then again, dalawa yung option natin. It's either gagamit tayo dito ng get or kung gagamit tayo dito ng post. So, i-differentiate ngayon natin kung anong pinagkaiba ng dalawa. Ngayon, kapag sinabi nating get, ano ba ang get? So, for example, i-specify ko muna yung get. The default HTTP method when submitting form data is get. Ibig sabihin,
kung hindi ka daw naglagay ng method attribute, ibig sabihin, automatically by default, ang gagamitin ng form is get. However, when get is used, the form data will be visible in the page address field. So, a good example of get, no, para mas magkaroon kayo ng idea, kung bubuksan ko ngayon ng Google at kung nakikita nyo itong search box na to, if I type something dito, for example, PHP lessons, okay? And then if I press enter or press the button search, mapapansin niyo meron kayong makikita dito sa taas ng address bar na mga values kagaya nito na hindi nyo pinapansin, pero actually, yung behavior na ginawa ng Google dito is actually get. Bakit sinabi natin get? As you can see, nakikita nyo itong PHP lessons na to. Ito yon. Makikita nyo sa address bar yung tinype nating PHP lessons. Nandun siya sa taas. Yun yung nandun sa variable na Q na typically that stands for query. Ngayon, sabi dito, no, kapag gumamit tayo ng get, okay, pag gumamit tayo ng method na get, yung ating mga data will be visible dun sa address bar. Okay? Again, lilitaw yung mga tinype natin data dun sa address bar. So, kailangan ninyong tandaan yung mga following notes na to. Okay, so pakita natin yung mga notes. Una, sabi dito, notes on get. Number 1 is, it appends form data into the URL in name value pair. So, ipinakita ko na sa inyo kanina kung ano yung ibig sabihin ng pag-append ng form data. Later, wag kayong mag-alala, makikita nyo to in action, no, kung ano ibig sabihin. Pangalawa, limited yung number o yung length ng ating URL. So, ibig sabihin, hindi tayo pwede lumagpas ng 2048 characters. Pero typically, no, marami na tong 2048 characters na to. Pero huwag kayong gagamit ng get, no, kung meron kayong sinasabi na sobrang laking character doon sa search box. Ibig sabihin, kung nag-Google ka, hindi ka pwede mag-type ng more than 2048 characters doon sa search box. Okay? Next is, never use get to send sensitive data. Why? Kung gagawa ka ng system, tapos yung system mo merong login, okay? Doon sa login mo, meron kang username dito at meron kang password dito and meron kang button na login dito. Kung ganito ang gagawin mo at gumamit ka ng get, ibig sabihin yung iyong username at yung password ay lilitaw doon sa address bar. Okay? Magiging visible sila doon. Walang sense, no? Hindi tayo gagamit ng get method kung ang ginagawa nating form type is may kinalaman sa mga sensitive data kagaya ng login. Kasi magiging visible nga sila doon sa URL. And you don't want that to happen. Saka nakakita na nagla-login ka, naka-encrypt nga yung password, pero pagtingin mo naman sa address bar, kitang-kita mo. Useless, okay? Pero one thing is good pagdating sa get. It is the ability, no, para makapag-bookmark ng result. Ibig sabihin ng bookmark, ako, no, kapag meron ako isang page na gusto o laging pinupuntahan, typically, binu-bookmark ko yung page. For example, kunwari pupunta ako sa dct.edu.ph, for example, okay, yung ating website. Ngayon, if gusto ko tong i-bookmark, typically, pwede nating, sa Firefox, ganito lang yan. Pwede nating i-bookmark yan, at pag click ko yung done, naka-bookmark na yan. Kung kailangan ko siyang balikan sa ibang araw, makikita ko siya dun sa mga bookmarks. Ito pala yung page na yon. So, pwede ko siyang i-load kagaya nung ginawa natin. So, kapag gumamit daw tayo ng get, okay, pwede tayong mag-bookmark ng mga result. Ibig sabihin, kunwari, naghanap ka ng, meron kang isang program or web form na reservation o pagsa-search ng mga available flights. Tapos nakita mo yung result, okay? May mga listahan ka ng result. Kapag nakita mo na yung address bar, ay may mga data doon sa taas. Ibig sabihin, get yung ginamit nila doon. Pwede mong i-bookmark yung result. So, kapag binuksan mo siya ulit, binalikan mo, makikita mo yung exact same result na pinuntahan mo. Okay? So, that's a good thing about the get. And remember, get is better for non-secure data, like query strings in Google. Kung hindi naman kailangan ng security do sa data, then get is a good option. Okay? So, ngayon, paano naman yung pangalawa? Yung pangalawa is yung tinatawag nating post. Okay? So, get, and then the second is yung tinatawag nating post.
Always use post naman if the form data contains sensitive or personal information. The post method does not display the form data in the page address field. So, merong dalawang notes pagdating dun sa post. So, for example, i-click ko to. Peram ulit, snipping tool. And then, okay. Notes on post. Post has no size limitation. So, ibig sabihin, wala tayong limit kagaya ng 2048 characters at pwedeng-pwede ka mag-send ng large amount of data. Meaning, yung what is your status no dun sa Facebook, yung what is on your mind, ibig sabihin, ginagamit niya dito more or less na method is post. Kasi na minsan talambuhay mo, sinusulat mo dito, pero tinatanggap niya. Ibig sabihin, kaya niyang isubmit. Post ang gamit niya dyan. Form submission with post cannot be bookmarked. Hindi mo rin pwedeng i-bookmark yung mga event na dumaan sa post. So, kapag binookmark mo yung isang form na pinrocess gamit ang post, yung initial screen lang ang makikita mo. Example, sabi ko nga sa inyo, meron kang search box dito, pagkatapos may mga search ka dito, pagka nag-type ka dito ng search criteria, may lumitaw na mga results dito. Kung get ang ginamit mo, tas binookmark mo yon, pag binalikan mo yon the other day, makikita mo including yung results, nandyan, okay? Pero kapag post yung ginamit mo, okay, at binookmark mo yan, pag binalikan mo yan the next day, ang makikita mo lang yung mismong search box lang at saka yung search, at hindi kasama yung mga search result. Kasi hindi mo pwedeng i-bookmark yung post data. Yun yung disadvantage. So again, no, depende dun sa gamit. Pero, syempre, ang isa pa sa advantage ng post na hindi nakalagay dito pero nabanggit ko kanina, hindi nag-a-appear dun sa address bar, okay? Walang lumilitaw na data dun sa address bar ng ating browser. And that's a good thing kapag gumagawa tayo ng login systems or any kind of web forms na kailangan ng sensitivity dun sa data. So, next. Meron akong gustong ipakita sa inyo, no, para additional info lang, which is binookmark ko rin kanina yung HTTP GET versus HTTP POST. So, kagaya nito, no, this is POST kasi binookmark ko exactly yung page kanina kung saan ko nakita yung kailangan ko, which is eto yun. Pero, ngayon, hindi siya lumitaw kagad. Bumalik siya sa first page. So, hindi kasi siya gumagamit ng GET. Pero kung GET lang to, may makikita ka sana ditong page number, which is 7, at mape-preserve natin yung state ng ating page. Pero, based kay sliderplayer.com, actually kay Dr. Mark L. Hernick, no, para lang aware tayo kasi baka makopyright tayo, meron siya dito na description about GET versus POST scenario. GET. So, tuwing kailan ginagamit o paano ba ang behavior ng GET versus the behavior ng POST? For example, si user nag-fill out daw ng form at nag-press ng send. Dadaan yan sa browser at yung browser ay mag-create ng tinatawag nating get request with parameter syempre. So yung get request na yun pupunta doon sa server and the server will respond but does not change state. This is what I like sa get. So hindi nagbabago yung state ng get. Okay? Because the get request is idempotent. So pag sinabi natin idempotent, no, hindi nagbabago yung state niya. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Pero kung na-encounter nyo na dati na kapag ka nag-fail ka dun sa pag-submit ng form, pag ni-refresh mo yung page, may makikita kang message box na nagsasabing kailangang i-resubmit yung isang form. So, kasi nag-change yung state ng server kapag ka POST na ginagamit. Pero sa GET, walang nangyayaring changes dun sa state ng ating server because nga GET requests are idempotent. Sa POST naman, okay, si user, again, will going to fill out a form and then he or she will going to press send, dadaan ng browser. Si browser will create a HTTP POST request with parameters. So, isi-send yan sa server and the server will change the state, okay, by accepting the data. It will respond indicating either success or a failure. So, madalas, no, meron pa akong mga nabasa na kapag POST daw, madalas ginagamit natin dapat ang POST dun sa magkakaroon tayo ng changes dun sa data dun sa server o behavior or state dun sa server. Kagaya kunwari kapag nag-i-insert tayo or pwede rin kapag nag-update tayo or nagdi-delete.
Pero when we select or when we retrieve data, no, mas maganda pa rin daw na ginagamit natin ang get. Okay? So, ngayon, para ma-demo ko na, no, yung pinagkaiba ng get at ng post, tapusin na natin yung name attribute. So, meron pa akong isang attribute na kailangang i-discuss dito, and that is the name attribute. Each input field must have a name attribute to be submitted. Actually, kahit ang form, pwede natin lagyan ng name. Although, hindi siya required pagdating sa form. It's a good thing na kailangan meron siyang name, pero it's not required, hindi kagaya sa mga form element. If the name attribute is omitted, the data of the input field will not be sent. So, magpapakita ako sa inyo ngayon, for example, ng demonstration. Kunwari, again, sabi nga, pwede nating ilagyan ng data to, for example, FRM demo, pero hindi siya required. Madalas, no, kaya lang natin siya nire-require, either ipaprocess natin siya o tatawagin natin siya from the server or from the PHP, or kung merong JavaScript file o JavaScript na function na tatawag do sa form mo. Pero madalas kasi sa JavaScript, ang ginagamit natin selector will be the ID, not the name. Pero it's a good thing, no, na naglalagay tayo ng name, tulad nga na sinabi ko. Next, meron akong gustong i-demo sa inyo, mabilisan lang, pero hindi pa naman to yung actual topic natin. We will gonna get there, but not for now. So, enter, search, for example, or enter text. Okay? And then, kapag gumawa ko ng ganito, gusto ko lang ipakita, input, type, then text, then name. I'm gonna name this as txt text. And then, next is input, type, submit, and then I'm gonna name it btn send. And then the value, I'm gonna change that to send. So, save. Kapag ni-refresh ko to, pero again, hindi ko pa to i-explain, ito yung mga topic natin for our next lessons. So, nakagawa ko ng form. Ito yung itsura ng form. Okay? Ngayon, kung nakapag-HTML kayo, gets nyo kung ano yung pinagagawa ko. Ito yung gusto kong ipakita muna. Kapag hindi ka nag-create ng form method, o kapag hindi ka nag-create ng form itself, kagaya nito, kahit isubmit mo yung form, hindi siya gagana. So, save, refresh, nag-type ka, send. So, napansin ninyo, walang nagbabago. Bakit? Kasi wala kang nakaspecify na form. Pero, I'm just going to remove the comments. If merong visible na form dito at nag-submit ako ng data, kagaya nito, Renmark, at clinic ko yung send, mapapansin ninyo, lumipat siya. Lumipat siya ng file. Ito, formdemoaction.php. Ngayon, gusto ko munang i-demo anong pinagkaiba ng get at saka ng post. So, get, save. Again, no? Kaya siya lumipat ng formdemoaction.php dahil yun ang nilagay natin kay attribute na action. Tama. Kanina, wala tayong nakita kasi post yung nakalagay sa method. Pero ngayon, ilalagay ko ay get. Dito muna kayo mag-focus. Huwag nyo munang papansinin to. We will get there kapag nandun na tayo. So, ang gusto kong mangyari, no? Pinalitan ko to ng get at nag-type ako ng string kagaya ng Renmark. If I click send, mapapansin ninyo, lumipat siya ng page, pumunta siya kay formdemoaction.php, dala-dala yung ating data. Anong mga data ang dala niya? Una, yung txt text. Sino si txt text? Ito yung pangalan ng form element na ginawa natin. Kay txt text kasi nakalagay yung value na on data na Renmark. At meron din tayong btn send, which is the name of our button, which is ito yan. At meron siyang value na bit, which is send. So, ngayon, tulad ng sinabi ko sa inyo, pwede nating i-bookmark ito. That's possible. So, kapag na-bookmark yan, okay, at pumunta tayo dito, pwede nating i-click yung from demo action. Tulad nito, nandito at naka-preserve yung data natin. Naintindihan? Pwede kasi silang i-bookmark. So, tanggalin ko muna, no, kasi that's a useless bookmark. Pero pinakita ko lang sa inyo. Ngayon, isa pang bagay na gusto ko sa get is kapag ganito. Click ko yung go. Kahit i-refresh ko to, tingnan nyo, walang nangyayari.
Kasi hindi nagbabago yung state ng ating server. Okay? So, kasi nga, idempotent ang get. Pero, kapag bumalik ako dito, you have to make sure na hindi refresh yung ginagawa ninyo, no? Kasi this is a common mistake sa mga estudyante ko. Ginawa kong post, kahit i-refresh mo to, no, hindi siya gagana ganyan. Kailangan pupunta ka sa address bar and then press enter para reload yung buong page. And then, pag clinic ko yung tinype ko yung Renmark, clinic ko yung send, pumunta ako doon sa demo action. Okay? Pero, hindi mo to pwedeng i-bookmark. Okay? Sir, na-bookmark naman. Yes. Okay. Pero, walang record yan. Pag bumalik ka doon sa bookmark, walang record doon sa ating address bar. So, kung may result man dito na nakalitaw, hindi siya sasama. Okay? Maliwanag yan ha. Babalik lang siya doon sa homepage. So, tanggalin ko muna. Hindi natin to kailangan. Ngayon, ito yung isang bagay na ayaw ko sa post, pero wala akong choice kaya kailangan ko siyang gamitin. Kapag ni-refresh ko to, mapapansin ninyo may lilitaw na error kagaya nito. Iba-iba yung error depende sa browser na gamit ninyo. Pero dito, sabi niya, to display this page, Firefox must send information that will repeat any action, such as search or order confirmation that was performed earlier. Kapag clinic mo tong resend, anong mangyayari dyan? Actually, kung gumagawa ka ng add or nag-a-add ka ng record, kung walang validation yung program mo, ang mangyayari mga kapatid ay mag-a-add siya ng panibagong record. So, in a sense, magkakaroon ng duplicate record kapag ka nag-refresh ka. So, kada nagre-refresh ka na ganyan, nagsasubmit o nagre-resubmit yung form. Ibig sabihin, patuloy siya dun sa parang babalik siya dito sa form demo, kukunin niya yung mga data natin at mag-i-initialize siya ng resubmission. So, hindi yun healthy para sa mga action kagaya ng insert. Kasi nga, tulad ng sinabi ko, magdo-double-double yung pagsasubmit o pagtawag dun sa form. Hindi kagaya kung nakaget ka. Sa get, hindi mo makikita ang magsasubmit yung form. Okay? Kasi nga, idempotent yung state ng get request. So, yun lang naman ang mga pinagkaiba nila. Again, kailan natin gagamitin ang get? Gagamitin natin ang get, una kapag hindi sensitive yung data, at kung retrieval lang madalas yan, at kailangan mo siyang i-bookmark. At gusto mo na mas mabilis siya, no? May factor kasi na konti when it comes to speed. Although, hindi na ganun kalayo, no? Kaya hindi mo na mararamdaman yon. Ngayon, gagamit ka ng post kapag kailangan mo ng security dun sa data. Kagaya ng kapag gagawa ka ng login or any kind of module na magre-require ng data security, gagamit ka ng post. Pero again, hindi siya pwedeng i-bookmark. And also, no, nagkakaroon siya ng resubmission kapag ni-refresh mo siya, which is not good when it comes to creation of new records, especially kapag nandun na tayo sa database. Okay? And that's the end of lesson 7. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.